negosyanteng misis, ngayon gagawin natin yung summer pang negosyo na milkshake. So, meron tayong hindi lang isa, kundi 7 flavors ng ating milkshake. My name is Avocado, ang iyong negosyo manager. Para simulan natin. Una natin gagawin yung ating Choco Chip Milkshake. So, meron ako ditong half cup ng fresh milk. So, any brand po ng fresh milk ay pwede naman. 50 grams ng chocolate chips. At 100 grams ng ating tube ice. Or approximately mga 4 na tube ice yan. Ayan. Kapag na crush na yung ice, tapos yung chocolate chips, di ba? Pwede na natin ilagay yung ating 100 grams ng chocolate ice cream or 1 scoop. Ay. Ayan. Blend lang ulit natin. Okay. Ang gamit ko dito is 12 ounce na cup. Lalagyan ko siya ng chocolate syrup. So, optional naman po itong ating chocolate syrup. Pero syempre, mas maganda at mas masarap pag meron. Tapos, ilalagay na natin yung ating Chocochip Milkshake. Syempre, whipped cream. So, any brand naman po ay pwede. Ang pang-toppings, drizzle ulit natin ng ating choco syrup. At lagyan natin ng chocolate sprinkles. Ito na yung ating chocolate chip milkshake. Next naman natin is yung KitKat MilkShake. So, half cup ulit ng ating fresh milk. Lalagay natin yung ice natin 100 grams. KitKat. I-break muna natin sila into 2. Tapos, shake muna natin. Okay, next, lagay natin yung ating chocolate ice cream. Again, naglagay ulit ako ng chocolate syrup. Depende kung gusto mo rin. Or kung meron kang ibang gustong ilagay. Lagay natin yung ating KitKat MilkShake. So, chocolate syrup ulit. At yung ating KitKat, hahatiin natin. Lagay natin siya dito. Yan. So, ito na yung ating KitKat Milkshake. Next naman natin is Oreo Milkshake. So, again, same ulit. Half cup ng ating fresh milk. Tapos, lagay natin yung Oreo, 5 pieces. Diba-break ko lang siya. So, yung isa tabi natin for toppings. Tapos, yung ating ice. Okay, shake lang natin. Next natin, ilalagay ko yung 1 scoop ng vanilla ice cream. Para sa ating panglagay dito sa cup, ayoko naman maglagay ulit ng choco syrup. So, kuha ko ng konting ice cream. Ayan. Papahid ko lang siya dito. Tapos, yung crumbs ng Oreo or crushed Oreo. Meron lang konting design. Of course. Ayan. At yung ating Oreo. So, pwedeng itoppings mo lang na ganyan. Pwede namang half. Tapos, ito ay crumbs natin. Lagay natin dito sa taas. Okay, Oreo Milkshake. Next naman natin yung ating mga fruits. So, meron akong caramel banana milkshake. So, lalagay muna ako ng caramel syrup dito sa ating 12 ounce na cup. Tapos, again, half cup ng ating fresh milk. Sa banana, isang banana, pero magtitira tayo or magtatabi tayo ng pang toppings or garnish natin.
Kahit konti lang naman. Itong gitna ang itatabi ko. At yung ating ice. Malinis ang aking kamay. Namamanhid na nga kahuhugas. Pwede tayong gumamit ng gloves pag gagawa tayo sa customer natin. So, i-blend na natin siya. Lalagay natin yung ating 1 scoop ng vanilla ice cream. Yan, ilalagay na natin dito sa ating cup. Okay. Ito ng whipped cream. Caramel syrup. At syempre para sa ating toppings. Ito na po yung ating caramel banana milkshake. Next naman natin yung ating strawberry milkshake. So meron ako ditong strawberry syrup. Lalagyan ko yung cup. And then, lalagay tayo ng half cup ng fresh milk. Ice. At yung ating 50 grams na strawberry. So, lalagay natin to, pero hindi lahat. Magtitira tayo ng pang-garnish. Konti lang naman. Pang-toppings natin. Kahit maliit. Ngayon, ilalagay natin yung ating ice cream. 1 scoop or 100 grams po. Okay, ngayon, isasali na natin siya sa ating cup. Whipped cream. Syrup. At yung ating strawberry. Frozen strawberries pwede. Fresh strawberries pwede rin. Pero mas mahal po yung fresh. Frozen sa mga supermarkets meron naman. So, ito na yung ating strawberry milkshake. Para sa ating mango milkshake, half cup ng fresh milk. Meron akong yung isang buong mangga, kalahati lang po yung gagamitin ko. Kahit dito sa buto, kalahati lang din yung gagamitin ko. Siyempre yung, di ba, pag pang negosyo is kailangan sukat na sukat yan eh. So, kalahati. Tapos, magtitira ako ng konti. Yan lang, konti lang. So, gamitin natin mamaya. Tapos, ice ulit. Tapos, blend na. Lalagyan natin ng ice cream. So, ito yung gagawin natin dun sa natirang mangga. Lagyan ko siya dito. So, yung kalahati. Scrape natin. Kunti lang muna. Pag maramihan, pwede mo nang pre-made to. So, ginagawa ko is pinupuree ko siya ng mano-mano. Pero, kapag marami, pwede mo nang ilagay sa blender, sa processor, diba? Ayan. So, kapag ganyan na, yung ating cup, lagyan natin yung ating mango puree. Makalat lang natin siya dito. Ayan. Tapos, lagyan natin yung ating mango milkshake. Ayan. Okay. So, depende po sa gusto mong maging toppings ha. So, ito para purong-purong mangga talaga siya. Ito na yung ating mango milkshake. At para sa ating final flavor, yung avocado. So, avocado milkshake. Half cup ng fresh milk. Kalahati ng ating avocado fruit. Tira lang tayong konti.
parang kagaya nung kanina, nag-puree ako ng avocado. Tapos ilalagay ko lang siya or spread ko lang siya dito sa ating cup. Whipped cream. At yung ating avocado na natira dito. Simutin lang natin. Yan. So, ito na yung ating avocado milkshake. Ito na nga yung ating 7 flavors ng milkshake. Andito yung ating Choco Chip Milkshake, Oreo Milkshake, KitKat MilkShake, Avocado, Strawberry, Mango, at syempre yung ating Caramel Banana Milkshakes. Ayan, 7 yan. Kaya naman, ang puhunan natin dito sa mga nagamit natin ay 330 pesos. Check mo yung description dito sa baba para sa full ingredients natin, costing, at syempre para na rin sa timestamps. Ang bentahan po natin ito ay magre-range ng 90 pesos up to 120 pesos. Depende yan sa pagkakabili mo ng mga ingredients at sa market mo na rin. Kaya, ang tubo or kita natin dito sa pito na to ay magre-range ng 300 pesos up to 510 pesos. Kung naging helpful sa'yo itong video na to, i-check mo din yung milk tea na recipe video dito. At syempre, give me a thumbs up, subscribe, at hit mo na yung notification bell para updated ka pa sa mga negosyo recipes natin.